followers. Ito ang mukbangin natin ngayon. Ang mukbangan natin ngayon ay fried chicken at saka siopaw na walang palaman. At saka magdasal muna tayo. Thank you Lord sa pagbibigay ng pagkain at maraming salamat. Thank you po sa mga ginagawa niyo. Kung sana lang po mabuhay po ulit ang ating in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. Tara, ang una kong subo ay para sa inyo guys. Crispy siya guys. Crispy siya guys. Ito pa, para sa inyo ulit guys. So guys, ito mga kakainin natin guys. Siopaw. Tingnan natin kung masarap guys. Unang bite sa inyo ulit. Sarap.
siya, guys. Mama. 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 Ito ulit, guys. Evan. Evan, Mamma mia. No. Mamma mia. Mama. Sushi guys, ang sarap. Parang gusto ba kumain hanggang mamayang gustos. Pero sa inyo to guys, itong kagat na to. Sarap niya guys. No minute. I'm in heaven. Need more. Yeah. Sarap guys. Oh, mama.
Itong isang bite pa, para sa inyo ulit. Crispy! Mama! Kaya natin may sauce, gamit kamay guys. Magkamay kaya tayo dalawa kamay. Crispy. Masarap ang loob. Mama. Come to me. Come to me. Ganda ng itsura. Check lang. Alay na ako. Oh my. No. Mama. Chicken. So guys, tapos na ang video.